Ay, mga tatawid pa talaga oh, mga tatawid pa talaga oh. Belum. Woo! Bibilis sila. Shoutout sa Victory 1791.
Tingnan natin pag nahagip kayo dyan. Sikat kayo. Dali pa si Purwell sila. Natakot kasi yung mga biglang mag-overshot. Mag-overshot. Sa victory. 8310. Lagyan pa. Hindi ko lang po kasama si SMB pero tumakbo daw siya. Kaya na siya nakatest na. Oh, 4 wheels na. 4 wheels. Mabay sa pero niya na. Uy. Ito kasi yung town natin, ito yung first town ng Pangasinan galing ng Zambales. Yung grade nila is sa SDNA. Paawit nila, tayo taon na. Natin nakilala yung mga motor nila na ano. Si Halo, ang dami. Lipat kayo dito, sir. Lipat kayo. Walang mag-iista dyan. Alis kayo dyan. Malis kayo dyan, mga tata. Delikado talaga. Pwede ko ba? Lipat mo tayo dito. Pagkamasagi kayo dito pagkaman. Huwag daw mag... Yan, tuloy na, tuloy. La. Makaturturog biyahin ah. Uy, munti ka na naman yung Corwell. Kitingan yung alugan na. Rin 1 na balbas. Tawad. Kayang-kaya na. Kanan na daman sumabat tayo na Tabi lang. Tabi. Nakakatakot. 4 wheels. Uy.
boy! Oh, yung sa tigaya, tigi toy. Muna di duwa tayo. Infanta pa lang to boss, Infanta. Pangasinan. Shout out from Angeles, Pampanga. Kay Sir Tong Ai. Shout out sa banda Humara.